Nilinaw ng pamahalaang lungsod ng Angeles na hindi nito ipinagbabawal ang pagpasok ng mga motorcycle taxi company sa lungsod basta't dumaan ang mga ito sa tamang proseso at may malinaw na legal na otoridad upang mag-operate. Ayon kay Ferdinand Calma, ang hepe ng Public Transportation and Regulatory Office o PTRO ng Angeles, sa guesting nito sa Joint Tana Angeleños radio program, maaaring mag-apply ang anumang transport application company hanggat sumusunod ito sa umiiral na batas at regulasyon sa pagbabiyahe ng mga pasahero. Narinig po natin si Mayor John Lasatin mismo sa isang interview na welcome naman ang lahat ng mga ganyan, yung motorcycle taxis. Kaya lang sabi niya, kailangan meron mo ng malinaw na guidelines at yun ang susundin natin. No? Hindi po yung ayaw papasukin. Actually, hindi lang naman po ang Maxim ang nagbi-business Meron pong yung Grab, yung Joyride, pero yun po talagang stricto sila sa kanilang mga riders na binabawalan talagang gamiting pampasahero. Pero may option din silang magsakay doon sa kanilang original platform ng app nila. Actually, sila po, ang sinasabi natin, sumusunod po doon sa inaplayan nilang business permit kasi nga bawal. Pero nagpaabot na sila ng intensyon para mag-apply kung sakali, kung papayagan sila ng city. So gusto po nating linawin yon. Hindi kailanman pinagbawalang mag-apply ang Maxim. Ipinaliwanag ng opisyal ng lungsod na layunin ng polisiya na tiyakin ang accountability ng mga operator at magkaroon ng malinaw na mekanismo sakaling may aksidente, reklamo o anumang insidente sa biyahe. Ang pagkuha ng tamang permit at otorisasyon ay proteksyon para sa parehong pasahero at rider at nagpapalakas din ng koordinasyon sa pagitan ng kumpanya at ng LGU. Gusto po natin na magkaroon ng malayang pamimili ang mga commuters kung saan sila konbinyente at tingin nila kung talagang sila ay palaging na-overprice ng mga matitigas na ulo ng mga TODA drivers. Kailangan dahil merong malayang competition, kung mag-a-apply po sila at magkakaroon ng malinaw na guidelines, kaugnay niyan, hindi naman po sarado ang city government kaugnay niyan. Binigyang diin din ng mga otoridad na mahalaga ang pagsunod sa safety standards upang mapanatili ang kaayusan at tiwala ng publiko sa mga bagong transport services. Muling iginiit ng pamahalaang lungsod ng Angeles na bukas ito sa makabagong solusyon sa transportasyon, basta legal, organisado at ligtas para sa lahat. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.